Good morning, or good afternoon, kung anong oras nyo man ito napanood. Maayong adlaw mga mamshi! Welcome sa aking YouTube channel. Welcome kayo sa mga bago ding nanood. Please like and subscribe muna. Pag-usapan natin ngayon mga mamshi. Saan ba magandang pumunta, lalo na sa panahon ngayon? Iwas muna tayo sa COVID, ano? Saan kaya maganda para maiwasan na mahawa tayo mga mamshi? Kaya pag-usapan natin yan. At i-tour ko kayo kung saan magandang pumunta. Tara! But before that mga mamshi, don't forget subscribe sa aking YouTube channel, Sheila Pitsi. Tara, pasyal ko kayo sa sino ba yung mga lovers of nature dyan? Pasyal ko kayo. Tara. Good morning guys. Good morning mga mamshi. Napagod ako. Naglalakad ako sa kalabundukan. Ito, mamshi. Ito yung mga kabundukan namin dito. Marami ng damo-damo. Malalaki yan, mga kawayan. Pagod ako. Ang layan. Pumasok kami sa kalabundukan. Laki ng puno, no? Puno ng mangga yan. Yan. Matanda pa sa lola namin yan. Ayan. Ayan guys. Grabe. Ito. Mga kawayan. Ayan. Daming kawayan dito. Daming mangga. Daming saging. Daming papaya. Daming gabi. Ayan guys. Oh. Yan sa pinakababa na yan. Ayan. Mga saging. Ayan. Grabe dito kabundok. Nasa kalagitnaan na kami ng bundok. Kala mo bundok ng bundok, no? Pero sa pinakadulo, yun papunta yun ng Laguna. Daanan ng papunta ng Laguna. Dito naman, yung palabas sa papunta sa bahay namin dyan sa labas. Yung bahay sa farm. Kapagod, sarap para pawisan. Ayan mga mamshi. Please like and subscribe my Lalashi YouTube channel. Salamat! Yeah, guys, nandito ako sa mga sagingan namin. Ala, ang hahaba na ng mga damo-damo dun. Sa pinakasulok-sulok mga sagingan. Hello guys! Napagod ako sa paglalakad. Ayan, itutur ko kayo sa mga sagingan. Sagingan. Ang daming saging dito guys. Mga mamshi. Ang daming saging sa farm. Ayan. Ito naman yung papayahan. Papaya. Saging. Good morning! Good morning! Hello mga mamshi! Ay naku, dumaan man. Good morning! Good morning! Welcome to my Lalashi channel. Guys, pag-usapan natin ngayon yung mga harvest time natin ngayon. Kapag nagtatanim tayo, meron tayong aanihin, meron tayong harvestin. Ngayon, mag-harvest tayo ng pakita ko sa iyo mga na-harvest namin saging, papaya. Yan. Tara guys! Mamshi! Oh, buhat challenge tayo Saging challenge. Hi! Ayan. Kaya ngayon pa lang mga mamshi, magtanim na tayo ng mga saging, mga prutas para may aanihin. Pababa ko lang, nabigatan ako. Ayan mga mamshi, meron na akong naani kasi nagtanim ako. Kaya mga mamshi, magtanim na ngayon pa lang kasi critical times na ang panahon ngayon. Pwede na magtanim para may aanihin. Okay, tara, tingnan pa natin yung ibang mga kinuha natin.